can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. I can feel the bright. Good morning guys! Punta tayo ng Bacalat River sa Manggatareng, Pangasinan ulit. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, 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 till the stars align. A little lighter over time. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through. Bilang lang po sir kung ilan po tayong lahat po except po yung 7 years old pababa. Wala pong bayad po ang 7 years old pababa, libre po. Wala may bayad? Yes po. Pwede na tayong pumasok. Yan, nagbayad lang kami ng 10 pesos per head. Tapos kailangan mag-logbook. Log-in sa logbook. Yan, pwede na tayong pumasok. Bago kami pumunta ng Bacalat River, meron kaming nadaanan isang bati. Tignan nyo guys, napakalinaw oh. Ganda. Ayun oh. Dito pa lang, pwede ka nang sulit na sulit na. Sobrang linaw. Nandito na tayo guys. Sa Bacalat River na tayo. Ayan, may mga ganyan dito oh. Ayan yung may kubo.
Pakalan. Ito po, magsiswimming po kami. At ako, magsiswimming po ako, magdadive po ako. Kukuha po ako ng bato parang sa inyo. Ito po, dito po kami nadaan, oh. Saan? Anong tawag Sa dyan? bridge po. Sa At bridge. dyan kami po tatalon. Tatalon ka taas. dyan. Ang taas niyan. Si Papa tatalon, si Kuya Gab. Kaya punta na po kayo dito. Welcome to my vlog. Baba. Anong vlog mo? Kuya Jets TV. Oh, ang galing talaga. Tingnan nyo guys, ha. Ayan. Linaw. Linaw na. Ayan yung ano. Ito guys, ang Pakalat River. Yung pinuntahan namin noong nakaraan, Manggataring River. Ewan lang natin kung magkaduktong to, pero tingnan nyo guys, ha. Sobrang linaw. Ang linaw ng ilog nila. Ayan, si Kuya Jet nag-e-enjoy na. Pero mamaya na, nak, titingin muna tayo dun, nak. Tara. Ayan, o. Sarap ang tayo. Nak, tara. Puntahan namin, te. Tanong namin kung saan. Good morning guys. Nag-search kami ng iba pang pwedeng paliguan kasi masyadong mainit doon sa river. Baka kawawa yung mga bata. Ito meron kaming nakita. Ayan para siyang ginawan lang nila ng swimming pool. Tapos pero yung tubig niya galing din doon. Galing ding bundok. Tingnan nyo guys kung gaano kalinaw. Ayan siya guys, oh. Ang lakas ng agos ng tubig. Ayan. Pwede sa mga bata. Tapos, sobrang lilim. Kasi may mga cottages din sila dito. Ayan. Yung bata pa lang ang nakakausap namin, ang sabi, bali 20 pesos daw per head ang entrance. Pero napakaganda guys. Galing bundok yung tubig na yan. Malamang yung mahaba po. Yan, baka dito na lang namin dalhin yung mga bata. Sunduin namin sila dun sa Pakalat River. Sige po. Balik kami, te. Magkano entrance dyan, te? Sige, balik kami. Ay, punta kami dyan, te. Yan, ikot tayo, guys. Balik tayo, kuya. Thank you. Pangalan ng resort nila, Pagarigan Resort. Ayan. Ito yung way niya. Itong way na kabila, ito, yan. Yan ang papuntang Pakalat River. Kasi ito, dito kami galing kanina. From Manggatarim to, guys, ha. Tapos madadaanan nyo na tong resort nila.
Dito po kami nagkain po kami ng cotton candy. Ito po yung nagliligo. Ito mga parents ko. Mga parents? Asa parents mo? Yung kuya ko. Ay, kuya mo. Nagkakain ng cotton candy. O, ano namang masasabi mo dito? Maganda ba rito? Opo. Malinaw po ang tubig. Malinaw. Kung nag-glasses po kayo, ito po. O, ano Hindi po pa? kayo naka-glasses, malinaw pa rin po. May bayad ba rito? Ha? May bayad? Yes. Yes, magkano? 600. Ay, 600 ba rito? Oh. Mahal naman. Mahal naman daw dito, Kuya Jet. Pero libre na lang kaya, no? No? Libre na lang daw, libre. 50 pesos yung sasakyan. 10 pesos yung Okay ka naman dito. Apo. Ito po. Wala pa pong overnight. Ha? Bawal po dito mag-overnight. Bawal mag- Mga maya-maya pong gabi, uwi na po kami. 10 pesos. Chiki, parang gusto ni Chiki mag-swimming. Pero kasi nga tumalon eh. Ay, Chiki. Ay, si Pampa mo. Ah, hindi siya ayaw niya tumalon. Ayun na. Bumaba. Ayaw niya tumalon eh. Gusto niya dun, oh. Chiki. Pakalo yan. Oh, kamusta ka naman? Okay po. Ito po si Roxy. Ano sa... Maganda ba dito? Ang entrance po dito, bawal po mag-swimming habang lasing. Bawal ba alak dito? Bawal. Oh, invite mo na sila. Sabi mo, punta sila rito. Invite na po Ano kayo. invite na po? Ano? Invite ko po kayo. Pag andito din kayo, makikita niyo po ako. Si Kuya Jet. Kuya Jets TV. Tingnan niyo ako po yung naka-glasses. Mga maliit na glasses, hindi yung malaki po. Okay po. Hanapin niyo na lang ako dito. Mga maya-maya. Matulog mo na kayo hapon bago niyo ako hanapin dito. Ano pa? Ano pa sasabihin mo sa kanila? Mag-e-enjoy ba sila rito? Opo, kasama. Oo nga. Shout out Hi, mo sila. Lolo! Hi, Nanay! Hi, Tita Wano! Hi, Tita Justine! Welcome to my vlog! At dito po kami sa Bacalar River. Dito po, nagliligo po kami. Vlog niyo ko po maya-maya. Okay.
na tayo guys. Pauwi na po. Yan, ganyan kami. Ganyan kami kadami. Kanina. Bye-bye. Bye! Bye-bye! Bye pakalat! Uwi na kami. Mag-ano po kami? Mag-part 3. Part 3. Ayan. Uwi na tayo guys. Anak, sakay ka na pala. Halika. Saan?